Sa panahon ng deglobalisasyon at tumitinding alitan sa kalakalan, pinananatili ng Joby ang higit sa 75% na patayong integrated na supply chain at walang ginagamit na bahaging gawa sa China. Dahil dito, may napakalaking bentahe ang Joby sa paggawa sa loob ng Estados Unidos, isang natatanging lakas ng vertical integration ng kumpanya. Mayroon ding humigit kumulang 30 pasilidad sa produksyon ang Toyota sa DIA na gumagawa hindi lamang ng mga sasakyan, kundi pati mga bahagi ng transmisyon at makina, kaya kapag tuluyang nag-expand ang merkado, madali nilang magagamit ang karagdagang kapasidad. Bukod dito, nagkakaloob ang Toyota ng mga piyesa at elektronikong kagamitan sa Joby. May planta pa sila sa Salinas. Ang taunang produksyon ng Toyota sa DIA ay mga 275,000 na unit. Magpapatayo man ang Joby ng sarili nitong planta sa Dayton, si Toyota pa rin ang gaganap ng pangunahing papel. May kapasidad pa nga ang Toyota na gumawa ng 500 sasakyang panghimpapawid kada taon, kahit hindi iyon mga kotse. Kung ihahambing sa 275,000 kotse, abot kaya ang 500 air taxi. Dahil maraming aspeto ng paggawa ng air taxi ang kahawig ng paggawa ng sasakyan, ang pagtutulungan ng Toyota, ang nangunguna sa pandaigdigang benta at kaligtasan ng kotse, at Joby ay nagbibigay sa kanila ng mas malaking bentahe kumpara sa ibang kumpanyang air taxi. Sa kabila ng mga balitang parang roller coaster, tulad ng mga sigalot sa taripa, patuloy na umuusad ng matatag ang Joby at hindi nagpapaapekto sa ingay. Humigit kumulang $1 bilyong na ang na-invest ng Toyota sa Joby. Ipinapakita ng halimbawang ito kung gaano ito kahalaga sa kanilang estratehiya. Higit pa ang Toyota sa pagiging simpleng iyas ng kotse. Sa madaling salita, ang ibig sabihin ng narinig mo lang ay ang Joby ay isang makabagong punto ng pagbabago para sa Toyota. Sa susunod na balita, nag-post ang Joby ng bakanteng posisyon sa Dubai, UAE, para sa Flight & Ground Operations Manager. Mukhang balak ng Joby na magpadala muli ng eroplano sa Dubai ngayong tag-init, at sinusuportahan iyon ng job posting. Kapag nagpapadala ng sasakyang panghimpapawid, natural lang na kailangan ang flight at ground support team, at bago matapos ang taon ay nasa Dubai na sila. Dahil ito ang unang bagong uri ng sasakyang inaprobahan ng IAA sa loob ng mahigit 80 taon, kritikal ang mahigpit na pagsusuri sa kaligtasan. Gayunpaman, dinisenyo ng Joby ang air taxi nito para maging mas ligtas kaysa sa karaniwang eroplano o helicopter at maayos nitong nakukuha ang sertipikasyon ng DIA. Ang mahalaga ay nananatili itong lumilipad at hindi nararamdaman ng mga pasahero kahit may isang motor o bateryang pumalya. Kamakailan ay inihayag ng Joby na kaya pa ring lumipad ng ligtas kahit pumalya ang 2 sa 6 na motor nito. Madaling makita sa na mas ligtas ang air taxi kaysa karaniwang eroplano o helicopter na sinasakyan ng publiko. May 6 na motor ang Joby air taxi, samantalang 2 pangunahing makina lang ang ginagamit ng normal na eroplano. Kung masira man ang isa sa mga makinang iyon, pwedeng mauwi ito sa malubhang kapalpakan at pagbagsak. Sa kabaligtaran, kung 2 motor ang pumalya sa Joby air taxi, may natitirang 4 na motor na magagamit para ligtas na maglanding at napatunayan na ang kakayahang ito. Bukod dito, may 2 hiwalay na power feed ang bawat motor ng Joby air taxi, kaya mas mataas ng husto ang antas ng kaligtasan kaysa karaniwang eroplano. Nalampasan na ng Joby ang kalagitnaan ng Stage 4 ng IAA certification at halos nasa huling yugto na ng buong proseso. Ipaliwanag ko ito ng mas detalyado sa bandang huli. Kasabay nito, nagpapatakbo sila ng mga pagsubok sa simulator at sili upang maagapan ang mga totoong aksidente. Gagampanan ng Uber ang pangunahing papel sa pagtatayo ng Elevate na platform, pinagsasama ang datos ng air ride sharing at ground mobility. Ang datos ng mga pattern ng paggalaw ng mga kliyente ay magiging napakahalagang asset para sa pagpapalawak ng serbisyo. Matindi ang kompetisyon sa daan-daang kumpanya ng eVTOL, ngunit sa sandaling makatawid ang Joby sa finish line, magkakaroon ito ng matibay na kompetitibong bentahe. Ito ay dahil ang mga vertically integrated na kumpanya tulad ng Joby ay maaaring bawasan ang panganib sa supply chain kahit nasa kalakaran ng deglobalization. Dahil direktang kontrolado nila ang mga kritikal na piyesa, mas nakakaangat sila kumpara sa ibang kumpanya. Lahat ng bagay ay pabor sa Joby. Ito ang kurba ng produksyon ng Ford Model T, ang pagtaas na ito ay hindi kailanman naging linear. Ang araw ng pagkamit ng sertipikasyon ang magiging panulukang bato, kasunod ang mabilis na pagpapalawak.
Naranasan din ng Tesla ang malaking agwat sa pagitan ng paggawa ng prototipo at mass production. Dito magpapakita ng lakas ang kumpanyang Hapon. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng vertical integrated na sistema ng paggawa, nagkamit ang Joby ng malaking kompetitibong kalamangan laban sa Archer. Sa paglipas ng panahon, lilitaw ang agwat sa presyo at dami ng produksyon. Maaabot ng Archer Aviation ang mga limitasyon nito kapag kailangan ng lumipat sa susunod na henerasyon ng sasakyang panghimpapawid o sa solid-state at hydrogen na baterya. Ang kumpanyang Geely na pinondohan ni Warren Buffett ay namukod tangi rin sa paggamit ng vertical integration at ganoon din ang Tesla. Ibig sabihin, kahit na makapag-commercialize ang Archer sa maikling panahon, mas mababa pa rin ang kakayahang makipagkompetensya kumpara sa Joby sa mid at long term. Tungkol sa sertipikasyon ng EA, tulad ng binanggit sa nakaraang quarterly earnings, 75% ng composite parts ng Joby ay pumapasa na sa mga spec batay sa pinakahuling anunsyo. Inaasahang hindi magiging malaking hadlang ang pagkuha ng sertipikasyon ng EA. Kapag natapos na ang natitirang mga sistema, handa ng sunod-sunod ang mga piyesang nakapila para sa assembly. Maraming umaakalang isang sasakyang panghimpapawid lang ang makikita pagkatapos ng type certification, ngunit marami ang lalabas ng sabay-sabay. Tulad ng eroplanong lumipad sa harap ng bundok Fuji ilang buwan na ang nakalipas, maaaring tipunin at paliparin ang isang unit ilang buwan lang matapos lumabas ng pabrika. Sa araw na lumabas ang MISE, type certification, may sorpresa na lampas sa inaasahan ng nakararami. Mabilis ding umuusad ang Joby sa DA certification. Sa stage 3 kailangang magsumite lamang ng dokumento, kaya naging mabilis ang proseso. Matulin ding natapos ni Archer ang Phase 3, ngunit mas mabagal ang progreso sa Phase 4 dahil nangangailangan ito ng aktual na pagsubok ng sasakyang panghimpapawid. Sa kasalukuyan, kakaumpisa pa lang ng Archer Aviation sa Phase 4 samantalang malayo na ang narating ng Joby dito, na maaaring magpahintulot sa Joby na matapos ang Phase 4 bago matapos ang taon. Mahalaga ring tandaan na ang Phase 5 ay pagsusumite lamang ng ulat, kaya sa praktika ang Phase 4 na ang huling hakbang. Sa madaling salita, mas ligtas at mas mabilis na makokomersyalisa ang Joby kumpara sa ibang kumpanya ng air taxi, at makakakuha ito ng maraming order, atensyon at kapital na pamumuhunan. Bilang nangunguna sa VN, malaki ang posibilidad na lalo pa nitong palawakin ang bentahe nito sa kompetisyon. Ang paggamit ng air taxi sa isang bansang maliit tulad ng Korea ay makabuluhan, ngunit mas malaki ang kahalagahan nito sa Japan, Estados Unidos, Europa, at China. Ang mga bansang ito ay ilang beses, hanggang ilang pung beses, na mas malaki kaysa Korea, kaya mataas ang pangangailangan para sa paglipad gamit ang helicopter. Pinapaikli ng air taxi ang oras para makapunta sa paliparan, tumawid sa mga tulay na mabigat ang trapiko, at makipagsiksikan sa oras ng pasada. At dahil mas ligtas ng malaki ang mga air taxi gaya ng sa Joby, na pinapagana ng 6 na magkakahiwalay na motor, kumpara sa helicopter o karaniwang eroplano, halos walang dahilan para hindi ito i-adopt. Bukod dito, sa mga pangunahing bansang maunlad kabilang ang Japan, mahal ang pamasahe sa taksi, kaya maaaring presyuhan ang air taxi ng mas kompetitibo batay sa distansya, na lalo pang nagpapataas sa bisa ng pag-aangkat ng Joby at sa kakayahang makipagkompetensya ng air taxi. Lalo itong mataas sa Japan na maraming isla. Dahil halos katulad ng kotse ang air taxi, pangalawang pinakamalaking shareholder ng Joby ang Toyota at sumusuporta ito sa paggawa ng mahahalagang piyesa. Ang ganitong demand ang dahilan kung bakit patuloy na nadaragdagan ang pamumuhunan sa Joby. Naghahanda ang Toyota, kasama ang Joby, na pangunahan hindi lamang ang pamilihan ng mga sasakyang panlupa kundi pati ang pandaigdigang pamilihan ng air taxi. Sa antas na ito, hindi bibitawan ng Toyota ang suporta nito dahil nais nitong mauna rin sa merkado ng air taxi. Bilang nangungunang kumpanya ng sasakyan sa mundo, kumikilos ang Toyota upang maging una rin sa merkado ng air taxi. Matapos suriin ang kabuang sitwasyong ito at maging ang mga disenyo ng Joby, itinakda namin ang target na presyo ng Joby sa $80. Hindi ito rekomendasyon sa pagbili o pagbebenta. Bagamat sinubukan naming magsagawa ng detalyadong pagsusuri, maaaring may ilang pagkakamali, kaya mag-ingat at gamitin ito bilang sanggunian lamang sa pamumuhunan.